Inaaresto naman ng Criminal Investigation and Detention Group o CIDG ang 4 na katao sa magkahiwalay na operasyon sa bisa ho ng search warrant sa bayan ng San Nicolas at Tayug. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay CIDG Pangasinan Provincial Unit Team Leader, Police Major Vladimir B. Canapi, kumpirmadong ilang mga uri ng baril at pampasabog ang nakumpiska sa mga ito. Sa San Nicolas, nakuha mula sa isang suspect ang improvised shotgun, kalibre 45 na pistol, magazine, 3 live ammunition at isang hand grenade. Nakuha rin sa pagmamayari ng 3 suspect sa bayan ng Tayug ang isang Intratec machine gun, magazine ammunition, kalibre 45 na pistol, revolver, ammunition at hand grenade. Nagpapatuloy ho ang pagpoproseso ng dokumento sa inquest proceedings para sa isasampang reklamo laban sa mga ito. Samantala, nasa kustudiyan na rin ng otoridad ang mga nakumpiska para sa tamang disposisyon. IFM News. IFM News. IFM News.